Okay guys, welcome to my channel. Today, turo ko kayo kung paano pabilisin ang mabagal na laptop without installing any software. So, gamit ko ngayon ay Windows 10. So, unang gagawin natin ay i-disable natin yung mga running apps during startup ng laptop or computer. So, punta lang kayo sa Task Manager, hold nyo yung Control Alt Delete, then Task Manager, then punta kayong Startup. Then dito, ito yung mga nagraran during pag-on ng laptop nyo. So, pwede nyo siyang i-disable or enable. So, ito dito. Disable yung iba. Yung mga naka-enable na hindi naman kailangan, pwede nyo siyang i-disable. Right-click nyo lang, disable. Mas maganda kung naka-disable lahat. Pero pera lang tong Windows Defender kasi yan yung antivirus natin. Dito na makita kung ano yung impact ng application na during startup. Ito, medium. Ito, medyo mampabagal siya during startup ng laptop. And after nyo ma-disable yung mga application, X na lang. Then, another way to speed up your computer is by i-off nyo yung hindi kailangan. Punta lang kayo dito, my computer, then properties, then punta kayong advanced system setting, then punta kayong advanced, then performance, click nyo yung setting, then dito, ito kasi yung nakaka-apekto sa performance ng computer. So, suggest ko, ito mas maganda to kasi i-adjust niya yung for best performance. Si computer na mismo yung mag-a-adjust. So, lahat yan, pag naka-appearance, lahat yan may check. Pero pag i-click natin to, lahat siya nawala. So, click nyo yung apply. Then, okay. Then, okay ulit. Then, last thing is, kailangan natin i-defrag yung computer natin. So, click nyo lang start, then type nyo defrag. So, click natin. So, mas maganda, once a week, ma-defrag natin yung computer natin para bumilis. So, nandito, ito yung mga hard disk natin. Dito lalabas. Click nyo lang yung each partition. Then, optimize. Yan. Medyo matagal kasi ito. So, kayo na lang sa bahay nyo or sa office nyo gawin to. Kasi medyo matagal ito. Depende sa laman ng hard disk. Kung gaano kalaki. So, kailangan yung lalabas naman dito kung tapos na or hindi. So, in my case, nagre-record tayo. So, i-stop ko na. And after nitong isa, ito namang isang partition ang i-optimize natin. Then, ganun din. Medyo matagal siya. So, iwanan nyo yung laptop yung nakabukas.
or suggest ko, magdamag. Kasi kusa naman siyang matatapos eh. So, I suggest every once a week. Pwede mo rin siyang gawing automatic ang pagdedefrag. Kasi nandito naman siya, naka-schedule. Pwede mo siyang baguhin. Kung weekly. Pero, I suggest na wag mong gawin to kasi nagde-defrag ka, eh, may iba ka pang task na ginagawa sa laptop mo. Like example, nagde-defrag ka, tapos nag-Microsoft Word ka. So, posibleng maghang yung system mo. So, wag mong pagsabayin. Isa lang dapat ang gagawin. So, okay? Sana nakatulong tong video na to. Please like, share, comment, and subscribe. Thank you.